Philippines! Hi guys! Hello guys! Ang dumi-dumi ng office ko kasi alam nyo, okay lang yan kasi sa office ko man ito, hindi naman sa ano baba. Pero anyway, so it's late. Good afternoon everyone. So binalik ko lang itong sinuot ko the other day. And then ngayon, alis kami. Nagdesisyon si Taming magpunta sa isang bahay kasi kailangan niyang mag-ano ng tawag no. Hi guys! Namatayan ako ng camera kanina sa taas. But anyway, so alis lang kami ni Mister. Magpunta kaming isang bahay kasi kailangan niyang anuhin yung sasakyan kasi. Yan ang, ha? Yung sasakyan ng ina niya. Yun, kailangang parehistro. And kailangan niya ng para ma-move kasi kailangan siyang ma-move, ma-transfer dito kasi gusto niya yung sasakyan ng ina niya kahit meron ng sasakyan. Same with my car. Because that case doesn't need a battery, you know why? Because it's not like ours, remote is like Shut the alarm off. That's a sense of key. kumain lang ako ng Skyflakes na chocolate, guys. Para naman. 1632. Ha? My car is 1635. Okay, I guess we're gonna have to deal with it. I might fit in it if we need to. 16, that's about it. Okay, we'll see. Are we stopping to Andrea now? No. Alam niyo guys, maginaw pala. Uy, ginoo ko. Let me arrange my thing. Okay, put it here. And this one here. Okay. Anyway guys, so yun guys. Ang hirap oh. Alam niyo guys, meron akong dalang tampons. Nagdala talaga ako, sabi ko. Magdala nga tayo just in case. Diba? And then, ano pa? Yan. Sakit ng ano ko. Alam nyo na. Alam nyo na kung ano yung masakit, guys. Huwag nyo nang itanong. Nagtatanong ba kayo, guys? Ay. Hindi naman kayo nagtatanong din, eh. So, huwag na magtanong. Guys, late yung pagpunta namin, guys. Pinakain na namin silang mga aso. Aso, pusa. Kasi, late kami. And then, of course, late din kami nitong makauwi. Kasi kailangan bukas may lakad si Tami. Puntang DMV para ipa-renew yung ng sasakyan ng ina nila. Gusto kasi ng asawa ko talaga yung sasakyan. Ayaw niyang i-let go din. Hindi ako let go ng kahit anik-anik itong asawa ko. And also, maganda din yung sasakyan niya yun kasi hindi nagagamit. Yung mileage is kunti pa lang. As in kunti. Kasi I think tumakbo yan. Isang bisis lang yun lang. Yung sasakyan ni Bianan. So kaya, kunti lang yung mileage doon na nagamit talaga. As in, kunti. So yun, sabi pa ni Mister, siya daw yung gagamit. Sabi ko, sana talaga kapag insurance is mataas, sabi pa niya, kapag tatlo daw yung sasakyan or sa isang may-ari and then dalawa yung sasakyan, kunti lang daw yung insurance. So let's see. Sabi ko sa kanya, hopefully ganyan kasi pwede ko siyang magamit din. And then, pwede niya talagang magamit kasi itong sasakyan niya is sobrang old na, guys. So, yun, guys. Anyway, so, yun po yung ganap natin, guys. Ayaw makalit go ni Mr. Hello, guys. We are from the other highway. Transfer sa isang highway kasi gusto ni Tami dito. So, yun siya. And then siya, naka-cellphone pa rin siya. And we are here.
malapit-lapit na. It's close to the house, guys. So, yun. Ano ng oras? What time is it? Almost 6 o'clock na, guys, ng hapon. Ng gabi. So, ito yung dito, traffic. Hindi naman traffic. Ano lang siya. Okay naman yung takbo ng mga sasakyan dito. Ay, ginoo ko. That's a big hole, love. Okay, so yun guys, kasi si Tami mag-stop na naman daw siya sa tindahan. As usual, tindahan is always to go with him, guys. Always. always. Okay guys, we're in New Rochelle, the town of New Rochelle. It's not really the center yet, but grocery muna tayo, grocery. Okay guys, si Tami lang yung sa ShopRite. Siya lang yung magpunta kasi ayaw kong magpunta. Handicap kasi ako nagparking, guys. Kasi guys, pag handicap kasi pwede kang magstay lang dito, and then pag may gustong magpark, aalis ka. Pero pag magpark ka and then aalis ka talaga sa sasakyan, bawal ka sa handicap unless if you have meron kang iCard. Ito na kami. I-on lang ito yung sasakyan. Thank you. Ito, maganda pa yung pinta ng sasakyan na ito. Pero, matanda na siya. Ito si Tamimoy. Tingnan yung sasakyan ito. Are you kidding? Okay, hold on. Let me do my... This is the car, guys. Lexus. Okay, guys. Ayusin niya yung sasakyan ni Bianan para andar. Kasi, look, matandang sasakyan. Look, takot. I'm nervous with that. Takot ako sa mga ganyan, guys. Let's see kung aandar ba. What happened, Han? Why is it making noise? Ha? No charge? No charge? Wala na siya. It works. Hi, hello. Anybody? Nakakatakot naman ito, eh. Hey, ginoo ko. Itong bahay na to ba? Pasok ko lahat ng ilaw off. Sabi ko, patay, nakakatakot. Anyway. So, dito na kami. Nakakamiss man itong bahay. Ang ganda ng ng bahay kapag walang gamit. Ay, nakakaloka. Anyway. So, dito na kami, guys. Umandar na yung sasakyan. So, kailangan lang ni Taming i-move. I think. I-move. Yan. Umandar siya. Kailangan lang yung build up. Build up lang yung anong tawag nun? Battery para ma-move niya doon sa hopefully i-move niya. What are you doing? Taking this out. Oh my god, and you don't leave. That's going to the house? Seriously.
Hi guys, andito na kami sa Walmart. Nag-Walmart kami kasi si Tami lang pala yung nag-Walmart dahil po siya lang yan po yung nag-Walmart kasi kailangan niya bumili ng creamer. Pasensya na guys, napagod ako sa kadrive And then, yun. Walang creamer kasi nagpunta kami sa ShopRite, diba? Wala silang creamer. So ngayon, habang andito kami, pupunta kami dito. Malapit na kami sa bahay. Well, mga nasa 30 minutes yung drive. And then, ngayon, tignan lang namin yung mga dumpster din. So, let's see. Hopefully, open sila. Hopefully, open at saka hopefully meron. Diyan. Ang tagal ni Taming nagpunta sa Walmart. Kanina pa yun. At saka kailangan kong ay nako, it's almost 9 o'clock na. Ano ng oras? Kaloka naman ito si Mister Anyway. So, kanina pa yun guys. Hindi ko alam anong ginagawa niya. Creamer lang naman yung hinahanap niya. Pero ngayon, hindi pa rin nakabalik. Anyway, ito yung guys, gabi na dito guys, pero ang dami pa rin nag-grocery guys, as in. Yun, puno pa rin yun, may mga sasakyan, may mga taong pumapasok pa rin sa tindahan, and then may mga lumalabas. Dito, ang daming nag-grocery, look. Nagutom naman ako guys, and then mag-dive pa ako, kailangan ko lang, andito na kasi kami dito sa lugar na ito, so puntahan lang namin yung dumpster kasi malapit-lapit na dito Tignan nyo yung buhok ko.